Ay mo pag-ana. Kanang mga babae ba nga hilig nito mag-post o mga sexy dance. Ay mo pag-ana. Ay mo pag-ana baka nang i-post bitaw ninyo sa story. Ayaw sa story dito sa wall. Kung sa story mo ganyan i-post bay, mabulabog mi ninyo anak. Gago! Bulabog kayo kaya makikita ninyo nga nag-view mi. Maulaw po biya mi. Ulaw eh. Timingan pa lang kailan ninyo among uyab or among asawa. Ang galing! Sumbong pala ninyo. Gago! Sa sunod, kung mag-post mo dito sa wall. Sa wall aron ma-enjoy namo ba? Ma-enjoy namo nga makita gyud ang tibuok full video. Gago! Mura ba namong kalipay? Mura magyanaan sa Facebook, sa YouTube, sa badya. Dito mo sa wall ha. Ayaw sa story ha. Ayaw sa story ha. Sa kaya ito. Ayaw ini i-post. Ayaw sa very good. Ayaw dito sa story. Dito sa wall. Very good. Kana ha. Susunod ha. Susunod na po. Sa wall ha. Sige na. Susunod na po.